Yung mga kasama natin guys. Ayan. Magbabaon daw ng danong tubig, malamig. Oh. Wow. Oo, titi oh. Ayan oh. Hindi pa yan naligo yan guys. Naghihintay na kumuluto oh. Saan tayo pupunta? Bahag. Bahag. Saan papunta yun? Baghari. Baghari. Ayan. Papuntang Eben yun ah. Hold up. McDonald's! Ayun, Market City! Gago! Guys, so tingnan naman guys yung ating dinadaanan. Napakalupit. Walang mintin. Shout out! Oh, buto! So guys, naligaw tayo guys. Lib na guys dito. Doon nga yun. Oh. Sa kabila. Guys, grabe. Balik tayo. Naligaw tayo guys. Nagtanong lang tayo kay kay Tito. Tanong mo kayo. Simentado lahat yun. Wala nang puso natin. Ayan. Brad, saan tayo? Saan tayo napadpad, Brad? Sa palayo. Dito, ito, atras ka. Atras. Hindi, atras. Oo, liblib na guys. Tapos one way pa yung daan dito guys. Ayan, Atras. may nakasalubong na tayo guys. So kailangan tayo mag-adjust. Kailangan tayong matras. Kaya atras pa. Sabi nyo, copy ka? So guys, ito kasama natin o kinakabahan na. Gusto nang pauwi. Sa demonyo. Ayan guys. Kita nyo naman guys. Liblib guys oh. Sabit na. Guys. Grabe. Naligo tayo guys. Ang haba pa naman ng bibinyain natin. Balik. Saan yan tayo? Saan yan tayo? Labney. Labney. Yun. Labney daw. Labney. Labney. Pupunta saan tayo ng Labney? So yung guys. Ang hirap pa naman ng daan dito guys. Okay. Yes. Hindi naka-flooring guys eh. Yan guys. So pabalik na tayo guys. Naligaw tayo. Ang sarap mag-stroll. Wala lang yan. GPS, wala ko. Ang sarap mag-stroll. Halika po. Ayan guys, nagutom tayo. Binuksan yung isang
picture ya. Ano, pil na pil to. Tanagi ng wayag, tabi ang ano, sa jamming at samong bolang. Gago! Naman ang mga tao. Ayun, wala sa tennis to. Guys, grabe, dito na tayo guys, oh. Papalapit na tayo, no? Papalapit guys. Ayun, oh, kita nyo naman yung ano, daan. Balik-balik po tayo, oy. Mga nakpag na yata kapit ng gulong. Oy! Shit! Siya bukit sa bunganga. Ipin ko di siya to. Ang dami. Kira. Guys, grabe, ang dami dumadaan dito guys, oh. One way lang yung daan dito guys. Gago! So guys, nandito na tayo sa Nambalan City. Kurang tayo. Ha? Tayo mo na yan eh. Ano? Yun! Oh! Ay, nakarating rin guys. Ayan, nagpipicturan sila daw, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, ha? Ayan yung haldap ko. Ay, natapa ako. Ay guys, oh. Ito yung ano natin, entrance. Ay, Gago! ay, cottage. Patay niya. Ayan. Guys, napakainit pa rin. Anong oras na, oh. Yung mga kasama natin guys. Ayan. So, pinalis tayo guys. Pinalis tayo doon. Guys, so ito na rin tayo sa ano. Guys, oh, picture sila guys. Ayan. Guys, ayan guys, oh. Kilala niyo yan guys, si Darna. Ay, nagpapapicture sila guys, oh, family. Guys, grabe. Krap mo niya mo. Guys, oh. Ako muna pa yan. So, ayun guys. Ayun guys. Maglilibok muna daw tayo bago tayo kumain. Ayan, dahil kapag naano tayo ng ano dito gabi, so hindi na tayo makakapaglibot. Oo guys. Ayan ang mga kasama natin guys, oh. Ayan mga besi ko. Sa akin hindi guys, besi ako. Ay, mga kasama natin guys. Oh. Ayan mga besi. So, yan guys. Mag-hiking muna tayo. Hiking! Ha? Daanan to naman. Grabe, oh, bato-bato, talaga solid. Ah, maliit pa to. Oh, Ibigay maliit pa tong bato na to. malit talaga yan. So, yung pinuntahan namin na din sa Labi River sa Baysia, solid mga bato dun. Solid, oh. Dinadaan na ng truck to. Guys, yung bundok, oh. Quarry. Bundok talaga guys, oh. Oh. Nag-hiking muna daw kami, kaya ganun. Oh, picture. Oh, mga walang sawang picture yan. Oh, ayan, oh. Loko naman. Oh. Ay, papaltoy pan. Oh, ayun guys, oh, yun, oh. Mamusbusnitan kaya beta ka rin, oh. Naman ang idaya so pandayas ni soy. Ika na ba magpag niya? Oh, ito yo, ayan, oh.
So lang kaya beta mong mga lagu. Are na itay Darna. For short Marian. So yung guys ay dana soy ko bato kening pintalan tamo. Oh dana. So pinagi kong aswang. Ay dana soy ko pupormaya pa mo soy. Okay, excuse ning kayang buwak oh. Ay ito soy nabaling puntalan ito soy. Ay tanga naman soy oh. Kaseryoso naman Darna soy oh. Marian ning salapungan niya soy. Medyo may nakapagsoy. Labi bata soyo. Warla kanya resoyo. Manyoli tamiat nun soyo. Linayayabing bata na kaya magselos siya yan na. Iya pa mo. Ayos buk may useri sa lapin niya retang kaya katang kaya biya ka rin. Likwantada na. Retang ka rin soy. Retang mitatang at chula ka rin. Ay hindi. Tana soy tintatak lagi. Ini kapulok na kanya niyan yung bangi. Soy, dana, soy, itang karna. Soy, ay dana, soy, kan lasa na ito, soy, magbugyan daipon. Soy, balik tayo ni Gening kaya katamos, soy, bayo yung sabla, soy. Pagit tayong bundok, soy, ayan. Soy, bundok yan, soy, kento tuwing mag-vlog ta, soy, chuta na kayo tuktok ka rin. Nyaman, soy, Nyaman, again, mo po yung King Kamiling River Irrigation, ayan. Ayan po, Ayan po, iyan po yasoy. Kamiling River Irrigation, kaya niya pong kayan. Papuntang Western. Ay, nakota, may pamityo na naman rin ka pa to. Uy, kasimple na naman tasoy, Lulok lang kay Kimban mo, mamay liyaw, tabla ka na soy. Ano sa'yo, silipan tala rin nga doa, May dana ka rin na datang, din yung jacket niyo. Ay, dana, Wolverine. Ay, dana, may kamali ya pengalty. Oy, dana, picture niyo. Oy, dana, ipakayaw soya. Ayan na, yung may iyo. Ayan, ipakayaw. Antay picture na soyo. Ay, lilila pa mo dem bola. So, ngayon ni soya, itasoy punta lang tala retang mitatang soya. Retang ka rin. Kaya abay na po rin pangunakanan mo ito ngayon tatatarian na lang soy po ta kanong mag-dive lang. Aw, yan. Ay soy ay karawul na yung chocolate hills soy. Soy ay tapin chocolate hills ka rin Tutugin mag-vlog tamo soy kanantani yan. Yan ay nasinawa mami tsura nga dami kapatid soy Aura na Biyadwada pa mo soy. Soy ay tasoy karakal palang puto ka rin karakal palang cottage Kenny soy. Kaya munta na kay Kenny soy. Kenny Kamiling River Irrigation. Ay pag-wrestling ka rin soy ay solid managit ka pang kayo soy chicks itang ka rin Nesoy muta naman soy kasanting palang mag-dive Kenny ay kikinangin danom soy. Soy kikinangin danom soy kasalese na soy Kenny Oy picturean nyo ko Kenny. Picturean nyo ko Kenny. Ay nyaman na Kenny Ay picturean nyo ko kaya biya yung bola ngayon So ngayon ni soy ay nichuta na naman Kenny darago sa danom. Soy at chula kita retan kay karang kayabe ikwad na ruguntina lete kitang kay ka rin Ay kasalese na soy lepitan din chocolate hills. Ayan Sana mandala ako king tarlakay soy mandala ako sa lapungan kay bato. At chula ka bilarit. Ito soy babalak na naman pa picture ni soy Ay talaga naman soy kasalese danom Kenny buta. Nyama na soy nyama mag-dive bala kami dadala kay soy short ang pong kay brief. Kasi adaretang lugar soy akakikita soy ta makablo. Ay poging-pogi soy sa lapungan niya mo agad yan. Tana soy pisalinan ni naman ning kay na ini Kaladwano harap gulot no issue. Ay nyama na naman manyipa king camera niya ako. Nay nako munta na kayo Kenny soy talaga. Magkano yung cottage Kenny soy? Tsaka magkano yung cottage? Alayang bayad ng cottage soy. Kaya nanano ko pa kayo. Munta na kayo Kenny. Yan dyan yun at dyan yung bolang. Gago! Soy kasad na soy tano sa nyama na naman tao Marian Rivera na yung salapungan yan. Soy ay dana lang ako niya. Ay kasalese na yung tao telane pa. Ay kalakita naging chocolate hills soy yaman. Ang ini soy yana po mamanga na lasoy unahan soy nyama na naklak na lasoy ikaya ko palaklak. Yan ini lalaklakan daw yan yan lang magaling resoy.
Dito sa mga nalaw, oh, kanya-kanya lang pinggan, oh. Sana menos nalagyan ng kaisoy paligi. Ay, tana, pipasa-pasa diya pa yung baso, oh. Ay, danasoy, oh. Ay, unaan lang kanyan, soy. Ngayon, soy, labihan tamo yung karelang ulam. Pinyandok na ng barang soy, ay, tana, oh. Soy, oh. Lipis yung tatang soy, oh. Ayan na, tintamong kain ni soy, kilain. Wow! Piritong, balasenas. Tintamong piritong tilapia, minudo. Ayan, happy fiesta! Siyempre, tintamong ko, kailan pa ito ulit resoy. Lula litro resoy. Ayan, oh, mama ni Dara Nancy, oh. Oh. Lenny, ano, makaleni ka na, soy. Hanapin yan, duk na nasi, soy, oh. Kanya-kanya na sandok. Oh. Soy, ah. Oh, apin yan yung laklakan mingay ni soy. Ayan, oh, may papate-pate no, soy, oh. Sana. Oh, kanya-kanya na sandok na, soy, oh. Oh, bababaya pa yung Marian. Hindi po na ang tala, soy, bakit kami sandok. Ito masarap. Bata pang pinggan, soy. Wala nang pinggan? Ayun, parabok mo kanong kayo, soy, pinggan. Sana, soy, sinandok na. Sandok na. Ano, soy? Nakalakatana, soy. Ayan, soy, nigugulula, soy, oh. Nigugulula, soy, kanya-kanya sandok. Ay, Maria, soy, binilang na yung buro, ah. Binilang na yung buro. Pangarakal, baka tamo niya. Soy, lalang. Tilapia, oh. Eh, karakal, oh, charakal. Charakal yung nasi. Ay, tininayan ako, sinayaw kaya dinana ako. Ay, Diyos ko po, ako na kaya kayo sino. Ayun! Oh, gabi na. Oh, ano masabi mo? Wala. Ikaw. Okay, happy. Ikaw. Na-signal. Na-signal daw, Brads. Babalik. Oh, kambak. Ayun sila, oh, gabi na, oh. Lenny! Darang Elian, mas na tayo, ay. Ano na kwentuhan? Malaso yun. Hindi yan. Yo! Gabi na, gumagabi na. Oh. Oy, Nina Soy! Pahulita na, Soy! Bengi na, Soy, oh! Kadalumdom. Lumura nga biyata, Soy, oh! Kanya-kanya la posisyon, Soy, oh! Oh, ay tana po, Soy! Kalare na ito, Soy! May ngal pagyalupo! Ito, Soy, oh! Taging gulop, Soy, oh! Danyama na bili mo! Wala na chiging tasi! Oy, na metong ka, Soy! Dakarimla na! Chiging gama naging pago! Yan ni Soy! Ay tana, Soy! Pahulita na, alam mo, Soy! Ay dakarakal marangle, Soy! Eh, mga kag-shoutout kayo! Ayan, Soy, oh, sinyoutout na reta nga na, kalalang balo reta, eh. Ngayon ni Soy, ay Nina Soy, oh, para susula po kami. Makasagay kaming oros. Ay. Gago! Takap ya pa yung Marian Rivera. Ay, kasanting na pala at kikintaw. Ay, ito, ay, nukop. Mari-mari nila pa rin tulisan. Bala mo talang marine. Ay, takakupyan na itaw. Patsaka mo. Ay, tana, Soy. Linwal tana ken tulay. Yan, oh, eh, puwa kaki tuling madalumdum. Oh, yan, Soy, oh. Ay, gila-gala mo siya pa mo yung Marian. Ay, tanamit yan tayo, Soy. Nga biya tamon tulisan, oh. Ay, tana. O ngayon ni Soy, magpaalam tana kasi hanggang muli tana kanini. So, yan kayo mga limot mag-subscribe kay Katan Channel. Yang TV Manalili Soy, ha? O, mag-subscribe ka naman, ha? Mag-subscribe kayo. O, ika naman. Pag ako'y limpot, ikaw nga muktot. O, okay, alright. O, yan, ha? Kanya man na pita, makatalan niya kitang gulo ng balugpogo. Kaya, Soy, see you next videos, mga Soy. Ano yung tapos na yun? Oh, siya. Puro tando ay, puro tando ay, puro tando ay, the best ang tando ay, puro tando